Sige, magdali-dali na lang tagamay kay ulan na. Pero ano dong? Bisa. Sarap ka. Patay. Hi, Maggie! Hi, Maggie! Sakyan na, dapling sa ka! Sige, dirit na dirit. Sika magsisigyan na. 아빠 얼굴이 나와야 돼. Ako nasa'yo. Wala na sa handong. Wala na yung coupon padala dito. Wala po. Wala kita dalam coupon. Wala. Ikaw ka naman sanin. Sige, ma-picture sa to, Diri. Pa-focus inyong bukas.